Ayun, magandang hapon. Dumating nga pala yung ano natin, yung taga-tinginungan natin, yung mga baboy natin, yung doktor. Ayun, yung Pro Tech. Shoutout ulit. Ayan, si Bebong. At siya na naman, magtuturok na naman kami ng ano, ng tagto ng vitamins para doon sa mga bake namin, sa mga alagang bake. Ano ba vitamins bibigay mo dyan? Multi? Ay, ito. Vitamins uli. Ilan ba yung binibigay ito? Dapat nga, every 2 weeks nga eh. Dapat nga every 2 weeks ba yan? Bakit talaga 1 ml lang? 1 ml lang pagka ganyan kalalaki. Pagka ganyan kalalaki pala, 1 ml lang pala dapat ang ibinibigay ng vitamins. Tapos din ano, tusukan lahat. So, ano pala yung vitamins every 2 weeks ba dapat yan? Dapat, pero every 2 weeks talaga. basta matakaw, ang problema. Kahit pag matakaw, kahit di na. And every 2 weeks dapat talaga yung pagbibigay ng ano, ng vitamins. So, nakita nyo naman sa screen kung anong vitamins yun. Ayan guys, natapos na namin turukan lahat yung mga baboy. So, dapat pala every 2 weeks ang pagbibigay. After 2 weeks pala ang pagbibigay ng vitamins. So ngayon nalaman ko na ng ganun. Tsaka kung anong vitamins, tapos kung ilang ml yung itinuturok sa mga alaga nating magiging alaga nating baboy. So ayan, 580 yung babayaran ko, yung cost price ng pagtuturok ko ng pagpapaturok natin ng vitamins sa kanilang lahat. Isa pa pala bago ko nga pala tapusin itong video na to, ayan, nailipat na nga pala yung mga alaga natin piglets dito sa kabilang kulungan. So sila na yung nag-take over nung na natin yung kanilang kanilang mother na ibenta, at ayan, sila naman na nag-take over dito sa kulungan na to, silang 6. Ayan, ito medyo ano ko dito sa isang to kasi bagsak yung tenga lain ng hyper So, ayun na guys, yun lang yung sa ngayon, yung update natin ngayon. Nailipat na, tapos nakapagbigay na tayo ng mga vitamins doon sa mga piglets natin, tsaka doon sa malalaking baboy natin, yung alaga natin baboy. At sa ngayon, yun lang yung update natin for today. At ayun nga pala, no? Ayan, siguro ganito na lang muna yung video natin. Ayun, kung di ka pa nakasubscribe nga pala sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe dito sa aking channel. At huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na sa lahat na nangyayari sa akin dito sa pag-aalaga ng baboy. At so yun lang guys, thank you ulit, at see you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.